Hello, good morning po sa inyong lahat. Friday na naman, nagkita na naman tayo. Dito lang sa Jesus ang kasama sa panalangin at pagsamba. Makinig, manood sa debosyong ito, matututo sa pamuhay, bahagi ang salita ng Diyos sa inyong kapwa. Diyos ang siyang magpapala sa inyong pamilya. Purihin po ang Diyos. Ako po ang inyong devotional leader, Pastor Sunny De La Peña, na nagsasabing, be happy! Still and know that I am God.
Maraming salamat po sa awiting makalangin. Tayo ay manalangin. Lord, patuloy po ang aming gawain ng debosyon. Ang debosyon ito ay tungkol sa hope or pag-asa. Pag-asa sa bawat tao, sa bawat individual, sa bawat pamilya, at sa bawat bayan at bansa, o Panginoon. Kaunawa, O Lord, ang magunang sa iyong anak na gagamitin sa umagang ito, O Lord. At kayo din, buksan mo ang puso, isipan ng mga nanunod, nakikinig, nawa ay may isa puso nila masa isip ang iyong salita maibahagi sa kanilang kapwa. At patuloy na ibuhos ang mayamang pagpapala sa kanila. Siksikliglig at nag-uumapaw pa, in Jesus' name, Amen. So, brothers and sisters in Christ, our topic today, hope in action, serving others with joy, how our hope motivates us to serve and love others. Yan. Sa Tagalog po, pag-asa sa aksyon, paglilingkod sa iba ng may kagalakan, kung paano tayo hinihimok ng ating pag-asa na maglingkod at magmahal sa iba. Our text from Galatians 5:13-14. For you were called to freedom, brothers. Only do not use your freedom as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. For the whole law is fulfilled in one word: you shall love your neighbor as yourself. But if you bite and devour one another, watch out what you are not consumed by one another. Una, mga pagkilos o yung tinatawag na action na udyok ng pag-ibig ay nakasentro sa kalwalhatian ng Diyos, hindi sa atin. Ginagawa natin ang lahat ng bagay para sa kanyang kapakanan. At ang paraan na alam nating inilalarawan tayo nito at gagawin natin ang lahat ng bagay na hindi nagaanap ng atensyon o pagkilala. Magiging kontento na tayo sa nagawin ng lahat ng ating ginagawa para sa Diyos nang walang pagnanais ng anumang papuri para sa ibang tao. Our freedom in Christ, ang kalayaan natin kay Kristo. Paano gagamitin ang kalayaan sa paglilingkod? Sumulat si Pablo, sapagkat tinawag kayo sa kalayaan, mga kapatid. Ang mabuting balita ng Ebanghelyo ni Hesukristo sa pamagitan ng pananampalataya, tayo ay pinalaya sa kasalanan. Romans 6:22. Dati tayo mga alipin ng kasalanan. Romans 6:20. Patay tayo sa pagsuway at kasalanan. Ephesians 2:1. At likas na katangian ay ang anak ng puot. Ngunit ang Diyos, sapagkat mayaman sa awa dahil sa dakilang pag-ibig na kanyang inibig sa atin, kahit na tayo'y mga patay sa ating mga pagsalansang, ay binuhay tayo na kasama ni Kristo. Tayo ay pinalaya sa pamamagitan ng kaloob na walang bayad. Oh yan, na buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang kalayaan natin walang bayad. Ayan. Ang ating Panginoong Hesukristo ay naparito sa mundo upang ipahayag ang mabuting balita sa mga dukha, kalayaan sa mga bihag, at pagbabalik ng paningin sa mga bulag upang palayain ang mga naapi at ipahayag
ang taon ng paglingap ng Panginoon, ng tinatawag na Jubilee Year, Lucas 4:18 to 19. Si Kristo Jesus ay dumating upang magdala ng kalayaan mula sa kasalanan at kamatayan. Tayo ay pinalaya at nalipat mula sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Nagpapasalamat tayo sa Ama na nagligtas sa atin mula sa nasasakupan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng Kanyang minamahal na anak, na sa Kanya ay mayroon tayong pagtubos ng kapatawaran ng mga kasalanan. Sinasabi ng Galatia 5:1, para sa kalayaan ay pinalalaya tayo ni Kristo, at ang Galatia 5:13 ay nagsasabing, sapagkat tinawag kayo sa kalayaan, mga kapatid, tinawag tayo sa kalayaan. Sa makatwid bagay, ang Kristyanismo ay hindi isang relihiyon ng mga tuntunin na dapat sundin upang maging mabuti. Ang Kristyanismo ay isang relihiyon ng pananampalataya na nagdudulot ng kapayapaan sa pagitan natin at ng Diyos. Romans 5:1. Hindi natin tinatali ang mga tao sa mga tuntunin sa relihiyon na nagsisikap na gawing mabuti sa pamamagitan ng pagsunod sa relihiyon. Hinahagad nating idirekta sila sa mabuting Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo na nagbibigay sa kanila ng buhay na walang hanggan. So, improper use of freedom. Dapat ang kalayaan ay magagamit sa tama at maayos na paraan. Kung paano natin ginagamit ang kalayaang ito ay nagpapakita kung tayo ay nakasentro sa tao o nakasentro kay Kristo sa pananaw ng kaligtasan. Una, mababasa natin ang tungkol sa isang nakasentro sa tao sa pananaw ng kaligtasan. Sumulat si Pablo, sapagkat tinawag kayo sa kalayaan, mga kapatid, huwag lamang gamitin ang iyong kalayaan bilang isang pagkakataon para sa laman. Habang tayo ay tinatawag sa kalayaan, dapat nating tandaan tayo ay may pananagutan kung paano natin ginagamit ang kalayaan ito. Kung paano tayo tumugon sa pagpapahayag ni Kristo ng kalayaan ay nagpapakita ng maraming tungkol sa ating pananampalataya kay Kristo. May aksyon. Nakalulungkot, marami ang nakakarinig ng kalayaan ng Ebanghelyo. Jesus dying to take away your sins. Diba? He died in the cross of Calvary for you and for me. Bilang kalayaan sa ating mga kasalanan. Ang mga gumagamit ng kalayaang ito kay Kristo bilang isang pagkakataon para sa laman ay may nakasentro sa tao na pananaw ng kaligtasan. Dapat hindi nakasentro sa tao. Dapat nakasentro sa Diyos. Sa alang-alang ang pag-ibig ng mga tao, may nakasentro sa tao. May pananaw na sa kaligtasan. Naniniwala sila na mahal sila ng Diyos dahil napaka-espesyal nila. Naniniwala sila dahil sila ay pinili ng Diyos dahil napakaganda nila. Naniniwala sila na ginagamit sila ng Diyos dahil sila ay napakahalaga. Ang mindset ay nakatuon sa sarili. At ang ganitong uri ng pag-iisip ay nagbubunga ng pagmamataas, ng pride. Delikado yon, mga kapatid. Sa wakas, ang isang Kristiyanong buhay na may pagkilos o aksyon na udyok ng pag-ibig ay hindi kailanman nagpapahinga. Walang bakasyon sa buhay ng pag-ibig. Walang pahinga. No long weekend. Kapag ang pag-ibig ni Kristo ay kumukontrol sa isang Kristiyano, ang isang araw ay hindi lilipas ng walang anumang udyok ng pag-ibig na gawa ng paglilingkod o salita na dumadaloy mula sa kanila. Tulad noong ang Diyos ay pag-ibig, lumalakad at naninirahan sa piling natin. Ang Diyos ay pag-ibig.
siyang unang nagmahal sa atin bago tayo nagmahal sa Kanya. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu, Amen. Yan, brothers and sisters in Christ, shout out again sa lahat na may mga birthdays at mga wedding anniversaries. Yan, tayo'y manalangin. Lord God, aking dinadalangin ang iyong mga anak na nakinig, nanood, naway pagpalain at ingatan sila, may share, may bahagi ang salita ng Diyos sa buong mundo. Pagpalain mo rin ang nagdaraos ng karawan ngayong Friday, Saturday, and Sunday at ikaw ang mag-iingat sa kanila at sa kanilang pamilya. Bigyan sila ng mahabang buhay. Bigyan sila ng masasayang araw ng pagsasama ang mga mag-asawa at ang buong pamilya. Nawa ang mga biyaya at pagpapala ay sumakanila at laging ang pinahayag ay ang salita mo at laging ang pagpapasalamat ay sa Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. Yan, brothers and sisters in Christ, dumating na naman ang oras na tayo'y pansamantalang magpapaalam sa ating ministry ng devotion sa Jesus ang kasama sa panalangin at pagsamba. Don't forget to subscribe and like. Pindutin din ang bell button para agad na mapanood ang mga bagong videos na naka-upload sa YouTube. God bless you all. Praise the Lord. See you next Friday. Bye-bye.